Derechahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. At makakapanayan po natin ngayong umaga po si Attorney Randy Castellan, ng COO po ng DECORP. Sir Randy, magandang umaga po, Attorney, at pagbati po ninyo sa lahat po ng mga tagapakinig, taga-subaybay po natin. And good morning po, Sir Mark, at saka sa mga nakikinig sa programa nyo. Magandang umaga po. Apo, Attorney, ito po, diretsahang tanong, ano po ang implikasyon po ng manual load dropping na ginawa po ng NGCP kahapon? At bakit po nila ito ginawa para at least maliwanagan po yung ating po mga kababayan? Yes po, kadalasan, Sir Mark, pagka may rotational brownout, ibig sabihin nagkukulang sa supply. So kung maalala nyo, kahapon ng umaga, mga 6:30, na-out yung isang substation ng NGCP dito sa may Balingho, Santa Barbara. So, nung na-out siya, napaisip kami kasi under frequency ang reason nila. Kadalasan pagka ganun po na under frequency, may mga kumalas na malalaking planta sa grid. So, yung system operator, malamang minanage niya yung remaining supply throughout the day. Pero pagdating dun sa hapon, kasi kadalasan yun yung kainitan, mukhang hindi kaya talaga ng available na generating supply. So nag-resort sila sa manual dropping, ibig sabihin nag-rotational brownout sila. Actually dineclare nila yung buong Luzon na under red alert from 3 p.m. to 8 p.m. So hindi lang po kami yung naapektuhan, buong Luzon po yun. So nag-rotational, nauna lang kami ng alas 3. Binaba po yung isang source namin dito sa may Labrador, NGCP, kung saan doon po nakakabit yung aming Dagupan substation, yung makikita nyo doon sa aming opisina. Doon po kumukuha ng source yun. So kung in-out po ng NGCP yung kanilang Labrador, consequentially, wala din yung aming Dagupan substation kung saan yung pabuwan ng Dagupan City ay doon po naka-source. So, ganun po yung nangyari kahapon, Sir Mark. Pero good news ngayon dahil according to NGCP, nilift na po nitong yellow alert po for Luzon. Can you explain, Attorney, for example, yung available capacity versus the demand? Ano po yung parang indicator nyo po dyan para, syempre, magkakaroon po tayo ng ano dyan parang ano muna, ang tawag dito, yung kung sa ano parang premonition, parang yung parang ano siya, warning parang yung warning na dito mag-rotational tayo ng brownout. Kahapon nung tinignan namin yung power situation outlook na sa NGCP Facebook page at saka sa kanilang website, nung umaga ina yung operating margin, ibig sabihin sobra yung supply kontra doon sa demand. So, nakita ko kahapon parang nasa 4,000 megawatts yung excess, kumbaga. Ngayon, kahit kasi na nilagay nila yung ganyan na operating margin, kung may biglang kumalas na planta, kasi sa init ng panahon, may mga ano rin kasi yan, mga equipment, mga ano yan mga kumbaga, anytime pwedeng bumigay siya So, kahit na mayroon silang nilagay na ganong operating margin, kung kumalas na malaking planta, magkakaroon niya ng disbalance. So, kung may 4,000 tapos may kumalas na, let's say, 1,000 megawatts na planta, o kaya dalawang ganon, 1,000 o 2,400 megawatts na planta, ayun, medyo nanganganib yung supply kasi pagdating ng kainitan, baka mapilitan yung iba na
to their maximum capacity, kaso baka bumigay din. So mga ganong scenario yan eh. Kaya gawa ito ng kainitan ng panahon at saka of course yung limit ng mga generating plants din. Opo. Pero ito pong ano po ninyo, yung sa projection po ninyo, attorney, nakikita nyo po ba na may posibilidad pa in the coming days or weeks na pwede magkaroon po ng rotational brownout or power interruption sa mga consumer kapag nagpatuloy po itong mga red and yellow alert status po? Yes, Sir Mark. Kasi yun naman, ang nakakakita kasi yan yung system operator, yung NGCP. So sila kasi nagmamanage ng grid. Kami, kumbaga distribution grid lang kami, sa kanila transmission. So yung kabuuan ng demand sa buong Luzon, sila yung nagmamanage niyan. So kung nakita nila na sila nakakita kasi kung ano yung mga planta na gumagana, ano yung planta na mga naka-standby. At alam din nila kung sino yung kumalas na planta just in case na may problema yung planta na yun. So, sa mga ganing instances kasi wala kaming control doon sa system operation. Ang nagagawa lang namin is to look at their power situation outlook and then hoping na throughout the day doon sa kainitan makayanan ng available supply yung demand. So hanggang doon lang po sa ngayon yung kayang i-project o tignan ng distribution utility kagaya namin. Apo, dito po sa Dagupan, dito po sa inyong mga sinusuplayan po ng mga kliyente po sa Pangasinan na attorney, ang DECOR po ba, ano po yung ratio po ng capacity and to the demand ng ating po mga consumer? Sa amin kasi pag ganitong kainitan, pumapalo kami ng around 100 megawatts. So kahapon, nung makita ko nasa around 89 o 90, nasa range ng 90 megawatts ang kami. So nare-reach namin yung mga ganyang demand pagka ganitong kainitan. So dito lang sa Dagupan, I think nasa 30 megawatts yan. So kung yung system operator kasi pagka nag-resort sila sa manual load dropping, may may sequence kung sino yung una nilang ibababa ng mga planta. Planta nila, planta ng GCP, hindi planta natin. So pagka binaba nila yung nakita nila na para mabalanse yung Luzon grid, ibaba muna natin tong Labrador natin, sabi nila. Kung binaba nila yon, ano na yun sa amin automatic rin mawawalan ng supply yung aming substation. So nasa kanila talaga yung control kung mga ganitong manual load dropping o kaya automatic load dropping na tinatawag. Opo. Pero ano pong hakbang po on the end of cooperatives and the corporation tulad po ninyo para at least mabawasan po yung epekto po sa mga kabahayan po at negosyo nitong ganitong pangyayari po? Kagaya ng nabanggit ko, wala sa control kasi namin yung mga ganitong situation. So, nakiki-coordinate kami sa NGCP and then minomonitor namin yung available supply sa grid. We're just hoping na sana walang bumigay ng mga generating o kaya magkulang ng supply. Hanggang doon lang Pero yung aming distribution network, ready to naman yan Wala namang problema doon sa aming distribution network. So kahit kainitan, kaya nung aming mga linya, aming network, Opo. na padaanin yung na energy doon sa aming mga linya. And then, doon sa naman namin, sa mga preventive maintenance namin, regular naman yung aming load checking, especially ng aming mga transformers all over our franchise area. Kasi pag mainit, naturally, ma-maximize din yung aming transformers. So, from time to time, may mga napapansin tayo ng mga unscheduled interaction gawa ng transformer leak. So, kung minsan nag-overload yung mga transformers natin. So, yan, para ma-prevent po yung mga ganun, iniiwasan namin yung mangyayari yan sa nagkakontak kami ng mga load checking. Okay po. Panghuli na lang po siguro, ano po yung pwede po natin pong maipayo, attorney, siguro sa publiko para at least makatulong po sa pag-manage po ng pagkonsumo ng kuryente
habang normal na ngayon, pero again baka magkaroon na naman po ng mga alert level status po sa ating pong Luzon grid. Oo, yung maaari lang sana sa atin, sa mga customers, ay magbawas ng konsumo, magbawas ng paggamit muna ng kuryente, magtipid. Kasi ito po ay demand at saka supply issue ito eh. So kung mataas yung demand, siyempre mainit din kasi yung panahon eh. Yung mga planta rin kasi may limit din yan. Pag na-reach niya yung capacity niya, bibigay yan. So parang makina din lang yan ng sasakyan. Pagka na-overheat, ganun, bibigay siya, magsa-shutdown. So hopefully magkaroon tayo ng unified conservation of energy effort para maiwasan natin itong rotating. And then hoping na yung mga available supply maka-cope up doon sa demand during these times. Attorney Randy Castellan, COO po ng DECORP. Maraming salamat, Attorney, at masantos sa kabasan, Attorney. Maraming salamat din po, Sir Mark. Impormasyon, intriga, issue. Eye for an eye. IFM News